Hi everyone! I'm Riri and welcome to another adventure. Another weekend, another motovlog. On a regular weekend, we love to take advantage of our Kimco DTX 360 para sa mga quick getaway na tulad nito. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay nakakapag-book kami ng sit sail or nakakapag-joiner tours. Madaming factors din kaming kailangan i-consider tulad ng budget at schedule. So for this motovlog, we are going to explore another campsite in Tanay Rizal. Para makaiwas kami sa traffic at init ng panahon, madaling araw kami umaalis ng bahay, as early as 4 o'clock a.m. Of course, we are vloggers. We'll stop anytime and anywhere to take photos and videos just like this. This is our kind of adventure. We have no itinerary. We are free to explore. Minsan maliligaw, pero okay lang dahil madalas dito namin nakikita ang mga hidden gem. After eating our brunch, we decided to go to our chosen campsite. Welcome to Rainbow 89, Ecopark Camping and Trekking, located in Tanay Rizal. Malawak ang campsite na to at mataas. From the parking space, we had to carry all our things and climb more than 360 steps paakyat sa camping ground. For their updated rates, visit their Facebook page, link on the description box. So tara at libutan ang campsite na to. Dito na kami bumili ng food, water, and iced coffee. I suggest na bilhin nyo na lahat ng kailangan nyo dito sa tindahan para hindi na kayo mag-akyat baba. Nag-early dinner na din kami so we can enjoy the sunset view. So we are in Rainbow 89 dito sa may Tanay.
And ito lang naman yung view namin, diba? Kung nakikita ninyo sa Facebook or sa social media yung bukid nun, parang ganito yung view na makikita dito sa may Rainbow 89. Tapos nagdala kami ng sarili naming tent. So ayan, nature hike. And ang binayaran namin overall for overnight stay and meron kaming sariling tent is 650 pesos. O, diba? So, sulit na din. Pwede na. And dito lang yan sa may Tanay. So, malapit lang sa Metro Manila. So, bale, malapit na lumubog yung araw. So, magsa-sunset kami dun sa bandang taas. Kaya namin din napili itong Rainbow 89 kasi meron tong 360 views. So, makakapag-sunset kami ngayon. Tapos, bukas naman ng umaga, makakapag-sunrise kami. So, bago patuloy yung lumubog yung araw, kaya tayo dun sa taas. Tingnan natin yung view. Because this is only a quick getaway, we are ready to give up few hours of our sleep for this breathtaking view of sunrise. Grabe, hindi lang pala sunrise or sunset ang makikita nyo dito. Pati itong kabuuan ng Metro Manila. Ayun, matatanaw ninyo. Yan, that is the Metro Manila City Lights. At meron din tayong sea of clouds. Good morning guys, it's 5:26 and nandito na kami sa yung mataas na spot. Grabe, lamig, naka-leather jacket na kami pero nanunuot yung lamig. Overall, na-enjoy namin ang overnight stay namin sa campsite na to for two reasons. Number 1, because of its 360 degrees overlooking view. At number 2, ang malamig na weather. Good morning! It's already 6:30 AM and sikat na yung araw, maliwanag na sa labas. So ako, bumalik na ako dito sa tent dahil sobrang lamig dito, lalo na yung dun sa may taas, sobrang lakas ng hangin. Ito naman yung kagandahan, no? Kapag kayong campsite ay nasa may bundok kasi hindi uso yung summer, as in malamig talaga. Kaya kung gusto nyo rin mag-camp sa campsite na to, be ready na kumbaga magdala kayo ng mga panlamig kasi kahit na summer sa Manila, dito sa bundok hindi uso yung summer, hindi talaga uso yung summer dito, beshiewapz. Kaya make sure na magdala kayo ng jacket, pantalon, panlamig, ganyan, para kahit paano makatulog kayo ng maayos, lalo na kung mag-overnight kayo dito. So ayan, ito yung view ngayon dito sa tent. Ayan, wala tayong sea of clouds, pero dun sa part na yon ng bundok ay meron namang clouds. Ayan, parang may natrap na ulap sa pagitan ng bundok. Tapos, ayan, kahit na parang tirik na yung araw,
sobrang lamig pa rin ng simoy ng hangin. Okay, camp out na. Ligpit-ligpit. Maaga pa pero nagliligpit na kami ng gamit kasi nandito kami sa may tuktok and wala kaming shade from any trees. Kaya mamaya kapag talagang sumikat na yung araw, magiging sobrang init dito. Kaya as early as now, nagka-camp out na kami. Thank you so much for watching this video. Please consider subscribing to my channel for more adventures like this. Bye-bye!